pa nga, nagpreno pa man. Pero bako na so dating ano, puso. Pinabot natin brakes.
sa hardware. Oh. RMC, nakabike sa NAC. Oh. Grabe yung kurang punta. Simple ino, tas suli lang. Na ano ako pag Tagalog, makaskaso, ano, karang. Nasakit ko okay sa na. Natanog din ako niyo. Sa lababo, sa ano, sa CR baga. Kaya naayos na ito. Mura ba kung taon dito sa circuit? Ang sabi? Tapos na ano, hindi, kung yun sa RMC, hindi ayos man. Kaso iba lang itong na ano, ibang klase na, pero parehas kasi siya man. Anong pagkakaram? So ano, ganito po na klase. Pinadara itong suma. Oo. Ang sabi? Tapos ano, meron daw sila na ibang klase. Gusto ko raw. Wala nang ibang araw ka itong kaso. Oo, wala na. Tapos susaro, plastic. Sabi ko dahil plastic, yan na lang. Kaya, yan nakatulog. Ano yung binakan mo? Itong ano na nakaag, same lang, buong set. Di ano ito, 720 440 ata. So, Pico. Tapos so, pang luwasan ka na babo. Tapirado, 200 plus kayo ito. Tapos sa 7, ano, gabos. 720 gabos. Pero kung di ako tigsugo nita, ano, na nalipat ko tulo so ano, so 5 nag-video ako. Itong ano, so video ta naman sa Pilingga. So ano yung hati-hati ko nga 52 gig as in full talaga. Panood, so memory. Ayun po. Are, 100. May 100. banyado na pa ito. Unin.
Ayun. Tira na. 40 na. Ganyan pa lang. Baka. Oh. Nalatunta? Oo. Ah. Maning din nakatawag ba rin? Kada mo. Magkarang kung gusto mo sa ano. Yan eh. Na lilipat. Sige na. Pwede nyo dyan. Ito so tigsak yan sa dating ano. So pa mega mo na. So UV. Duman. Duman ito. Makanan ito. Naisipan pa talaga mag-tactical living. Tama na ko tang tricycle. Are. Uy, na-tactical. Ne? Oo. Oo, yan. Uy, yan tactical. Uy, Maganda yan. pero napuno baga. Puno na. Dakon makasakay. Sabagay. Oh. One way. Oh, one way. Ay, may pigpit din eh. Ada ko. So, pang pigpit. Hindi, shopwise na yun eh. Pagka makakaliwa ka. Shopwise na. Pagka makakalan ka, pa inares. Ayun naman din. Hindi sa Metro Bank. Oo. Just in dyan nagsasakay sa ano. Ayan, bike to eh. Oo. Wala kayang parkingan naman na maring na bike eh. Kaya dyan ako Sa bagong sa sa hospital. okay.
Subong adi. Parking and Ano, igwa? Diba? 30 ang ano. Thank you po. Yeah. So far time that meron. So, resibo ako. Ulat. Yeah. Kaya nagulat ba ako? Naka. So, nag-bike ko na yung ano, paano ito nakaabot dyan? Nag-bike pala. Pag Domingo, ako naman nagpare. Saan? Diyan. Sinulog ang ano? Oo. Ayun, trabaho. Gari-ali nga yan duman. Ito mga tas mga nakulpa. Grupo.
Tapunan man kaya doon pagka Domingo. Pwede magkao. Sa mga dara. Pero may Eh, ano naman. kung nagpupunta. Okay. Saka dyan, ang mga mayayaman na nagbaray, dyan nagkaraot dyan. Lang. Ayun o, ilong mo. Mamahal ang bike sa atin. Specialized. Ang mahal. So, arog sa ko. Pero ang mga bago sa inyo. Oo, pero mahal pagka sa road bike, mahal ang specialized. Mula sa inyong pambansang radyo, most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Radio Dumana lang sa Island. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified.